elementary, kin high school, kin college, ay nakat nagpaspas ko. Ay surat nagang ko. What? Napailang di teacher mi ngay ka. Oh, irwar yan. Nagyay pa 1/4 paper ay. Taag quiz kayo. Ano ko na kanya amin ka ay na. Kay bagbaga na kailangan kasi ganay surat ko na. Tinagot ko. Gaming ka no, ti istorya na dahil mga adik ko. Isang nga taltalulan nga letra, isang nga joy laing tinagang ko. Gamin, hindi ka nung naiyanakat, ay nakat apag bungad ko kailangan ka nung kasi tentulubong. Kinakaisip ako. Jai, so pinanaganan na niinang ko, ginitatang ko, iti joy. Ligaya, no, Tagalog, not English, joy, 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 joy. J-O-Y, joy in my heart. Deep, deep down in my heart. A few inches later. Imanan yung mga Juyeng, Katalaktoy, Barcelona, Spain. When nabayagat dito yan mga ating ko, mga siguro mga 7 years or 8 years siguro ang kasjay. Kasi 2012, hindi na panagat. 2012, hindi na panak itoy. Katamo yung matila na, kinarigat, tibiyag, Vijay, Pilipinas. Nalanak ni inang ko dito, tapos tikas sa kataan trabaho para banbagi, kasi para pamilya. Ay! Ay, nakat narigat. Dito yung mga ading ko. Tapos syempre, no, para kanyak laeng, may metag yan sa Pilipinas. Sa Pilipinas gamin, syempre, makan mo amin. Makan mo ti, magaling ka agug-ugod dito ti lada, nga gulgulay, kasyay. Kung saan ka mapakagbanit ti lamas, kasyay, at tilutito ka. Conforme gitan. Ay, nakat kasi, lain ko na talaga si pinagdagdimanan yung dream dito sa Pilipinas. Naudak mo, nga sa may kubre lang, kaya iso garong timpid na ako nga pinagbiag niya niya. Natawanan kami garong ini, iso nga, ay nakat, nagrigat na talaga, ibiyak ko yung dito sa Pilipinas pa niya. Yung tatamat tinan, tas syempre, inalanak ni inang ko dito yan, kat medyo, kuti-kuti tayo ba, kas diyahe niya. Kando tikas tangay ka, hanga maulitin, ti pinagpugri tayo launa, yan na niya, ti pinagbiag tayo. Kasi laan mo, ti pinagbiag. At ito pwede kita dudumang ay kukwa. Adong agpay sa ti kwartada, nalungkot mo, ti pamilyada, kas diyahe. Ngam, syempre, mga ading ko, narigat maglaan, niya ti biyagit ti abroad. Tagamin, syempre, dito yung abroad, hanggang agsarsar din niya trabaho, sige pusipos ka nga pusipos, kasi sukubram, kir-kir ka nga kir-kir, ti kasilyas nga kanayon, kasi ginataw-tawa na nga nagnyangato, kasi ay na po, nagagdumagar ko, ibagam nga, natin na pagtrabaho, amin siya, hindi Spain, ay naadukwar tayo, ay na po, namulaan kumanya,
Meanwhile. Yung matinan mga ading ko at dapay itikabsat ni Manang Yuri ta Pilipinas. Duwa kami lang nagkabsat nga talagang original. Anyan, syempre, ang muyo matinan ti tatang ko ide ay nakat babaero patan. Isong adungat kinaanakan na niya. So, ali amin kami. Pati naging kakabsat ko tarwar ay nagtigo kami amin ay. O, di nagado kami. Yung rin ang kasakit na ragsak mulat dati ado ti kakabsat na niya. Lalo nag-unayan, kasjay, at kakawatan kayo ay nag-imasan na ya, itinted ni tatang din na alaala na yung dati na. Hay naman sa tatay ko dyan sa langit. Peace tayo, tatay. Hindi paborito karon nga kanan muntos sinaan nga kunada lang iba kundi ang bagoong kinmantika. Woy, mas kaya pag sila kasjay mga abing ko niya lalo nagkilabang ka kasjay na nagimas ipatungo ka sa bagoong sampit kang mantika sa mo kamit-kamitan nga sa naya po nagimas sa naya sa mo tisuwan. Makapanismod ka, sila tika kasi ta Pilipinas niya. Ay na, mukmad, mga ading ka, mga ading makarelate ka niya yun, lalo na kita, pobre, nga pagame. Mga ading ko, ay nagsat makarelate kayo mo talaga dito, ano kasi nga talaga tiyo, bubraan ti pobre niya. Awan mo te, mas dapat yung mga imas, gano'n mo kuwadi. Kasi latan, maya latan na, mabsug ka lang paligayang, bagungkin mantikan. 2,000 years later.